Hmm. Hmm. Ay, po. May itim na pa tayo dito. Oh, may kain kakabsat na tayo, pero pray muna tayo. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Oh, may kain kakabsat. Higop muna tayo bang mainit. Eh nga po, Diyos ko po rude. Kimas ni George. Siyempre, di mawawala tong sili natin kakabsat. Naspak na ni George. Sarap nung sabaw, manamis-namis. Hindi ko na nilagyan ng sahog na isda kakabsat kasi yung mushroom, malasa na yan. Tapos fresh pa yung gulay. So, manamis-namis yan. Unang subo para sa inyo kakabsat. Sausaw natin dito. Buong. Puno na yan. Kimas ya. Bataw. Parda. Ang ganda pa nung tinapa natin kakabsat. Bagong-bago. Puno na yun.
Mushroom. Sili. Uulan na naman kabsat. Bulong pareya. Mushroom. Thank you, Lord. Thank you, thank you. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. And then they will live happily ever after. Maraming salamat.